Sinungaling ang tulad mo na may Mrs. Reyes na makituturo kahit tayo'y naramdaman ang tunay na chemistry. Tuturuan kami kahit kami magulo. O chemistry ang hinahanap-hanap ko, ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at galing sa buhay ko. O chemistry ang bawat panaginip ko, sa tingin mo'y ako'y nasuto na mga elements sa chemistry. Five, six, seven, eight. Pamela 1, chemistry ang number 1. Pamela 2, ang galing na homoto. Pamela 3, ang astig ng chemistry. Pamela 4, ang dito ay 94. Ito'y para sa lahat, hindi lang mga homo. Para rin sa hetero na nagpapakahomongan. Aralin, kiliga at tuwing subukan mo ito at magiging smart kayo. Pamela 1, chemistry ang number 1. Pamela 2, ang galing ang homo. Pamela 3, ang tingnan sa chemistry. Pamela 4, ang dito ay 94. Sinungaling ang tulad mo na may Mrs. Reyes na makituturo kahit tayo'y naramdaman ang tunay na chemistry. Tuturuan kami kahit kami magulo. O chemistry ang hinahanap-hanap ko, ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at galing sa buhay ko. O chemistry ang bawat panaginip ko, sa tingin mo'y ako'y nasuto na mga elements sa chemistry.